Ano nga The nga, views and September. opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko Opo, oras si ano mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Sa ating unang problemang bibigyang aksyon, isa na namang ama ang inirereklamo dahil sa kanyang hindi pagbibigay umano ng tamang suporta para sa mga anak na kanyang iniwan. Dahil parito ay napilitan pang huminto ang kanyang panganay para lamang daw gampanan ang pagiging haligi ng tahanan at maghanap buhay para sa mga nakababatang mga kapatid. Mula sa Ginubatan Albay, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang misis na si Marivic Palmiano. Magandang hapon po, Nanay Marivic. Magandang hapon po, madam. Opo, kumusta po kayo ngayon, misis? Okay naman po, nandito po ako sa trabaho ko. Opo, so nagtatrabaho kayo ngayon, Nanay. Nanay, si Mister, nasaan po ba ngayon si Mister? Po, Etong si Mister mo na inirereklamo mo, nasaan po ba ngayon ito? ang balita ko po, umuwi na po sila dito sa Bicol. Nasa Dalaga daw po siya. Kasi tumitira na lang po sila sa Bulacan. Nasa Ranao. Opo, ulitin ko lang, Nanay, nasa Ranao. Hello, Mrs. Po, Opo, ulitin ko lang, nasaan ngayon si Mister? nasa Dalaga. Ang sabi nung kapatid niya sa anak ko, umuwi na daw po siya nung July pa yata. Yan kung August na yon. Basta ngayon pa lang yon. Ah, so- Nandito na daw sila. So wala na po kayong komunikasyon itong dati mo pong Mister? Wala po. Mula po nung iniwan kami, December 30, 2018, hindi na po kami nag-uusap niyan. Nung 2018, iniwan po kayo nitong Mister. Opo, nagsinungaling po siya kasi nasa Bulacan siya nagtatrabaho. Nalaman ko po na nanganak na yung babae. Madami po na nag-concern sa akin na pauwiin ko na daw yung asawa ko. Huwag ko nang pabalikin doon. Tapos, napauwi ko po yon. Inano ko po siya na para mapabinyagan yung anak namin kasi malaki na. Nag-iipon-ipon kami tuwing December ng mga kapatid ko. Kaya yun ang sabi ng kapatid ko, magpabinyag na. Kaya yun, napauwi ko siya. Opo. Tapos, Nanay, wait lang po, Nanay, nakikita po namin sa screen na kayo po ay kinasal ni Mister. Kailan po ba kayo kinasal ni Mister, Nanay? noong January 20, 2005, January 20, 2005 at nagkahiwalay po kayo 2018.
Opo. Opo. At ang dahilan po ng paghihiwalay ninyo ay dahil si Mister ay meron pong ibang babae. Dahilan, umalis siya sa amin, nagsinungaling siya. Ang sabi niya, niyaya daw siya ng pinsan ko para magkatay ng baboy. Mhm. December 30. Kasi magpapabinyag daw nung pinsan ko ng January. Tapos, umalis siya ng mga bandang pasado alas 9 sa umaga. Humingi pa siya po sa akin ng pangbili ng chinilas. Binigyan ko po siya 150. Tapos, sinuot pa niya yung chinilas ng anak niya. Di na siya naawa. Opo, ganito nanay, nagpaalam sa iyo si Mister na pupunta po ng binyagan at kakatay po ng baboy. Opo. Tapos iba naman pala yung kinatay ni Mister at ng ibang Iba po. Oo. Nagbiyahe na po pa Bulacan. Tapos, may kontak po ako sa mga pinsan niya, mga kasamahan niya. Tinatanong ko kung nandoon na siya. Ang sabi niya, sabi sa akin, wala pa raw. Ngayon, tinawagan siya nung pinsan niya, doon na confirm, nagbiyahe na raw, papunta ng Bulacan. Hanggang Opo. doon na lang po. Opo. So Mrs., humingi lang sa yung pambili ng tsinelas tapos hindi nyo po alam na yun pala iba biyahe na papuntang Bulacan. Opo, hindi ko po alam. Tapos, nung hapon yun, talagang kinabahan ako. Pinuntahan ko yung pinsan ko. Mhm. Tinanong ko kung sabi ko, bakit nandito ka? Akala ko kasama ka ni Marvin. Sabi sa akin, bakit nasaan na si Marvin? Sabi ko, umalis na kanina. Dito sa inyo pumunta. Ang sabi niya, magkakatay kayo ng baboy. Ang sabi sa akin ng pinsan ko, oo, niyaya ko yun. Pero hindi pa ngayon. Bukas pa. 31 ng December. So nauna na. Sabi ko, yun, doon na lang, sabi ko, doon na yun pumunta sa babae. O, yun talaga, doon na po. So ibig sabihin po nito, Hinabol mo yung Mrs. babae. Opo, ibig sabihin, Mrs., bago pa man ito umalis na asawa mo, alam mo po na meron na siyang ibang babae. Opo, nalaman ko na po kasi may nag-amin na sa akin na nanganak na yung babae niya. Nung nalaman nyo po na merong ibang babae, merong pong, or nanganak na yung babae, ano po yung ginawa nyo, Mrs., kay Mister? Nagpunta pa kami dun sa, sa nanay niya. Nag-usap-usap pa kami. Niyakapan niya ako kasi parang pinili na niya kami. Hindi na doon nag-usap na kami. Hindi na daw siya babalik ng Bulacan. Mhm. Ang sabi pa niya, kinausap pa niya yung pinsan niya na ipa-LBC na lang yung mga gamit niya kasi hindi na siya babalik. Pero yun pa rin ang ginawa niya. Alam po ng alam ng mga magulang niya na nanganak na yung babae. At saka, nung nalalaman ko ng may babae na, lagi ko po sinasabi sa mga kapatid niya, sabi ko, Ate Vilya, ang kapatid mo, may sinalulukuhan ng babae. Okay. Sabi ko, Nanay Maribik, wait lang, sabi sa putulin akin- lang kita, Nanay Maribik. Sabi sa akin ng kapatid niya, ay nako, mga malalaki na mga anak, yun tang gagawin. Eh sige, puntaan mo, sundan mo dun sa sa Bulacan, isama mo yung mga anak mo. Opo. Sabi sa akin. O, Nanay Sabi Maribik, ko, putulin "Paano muna ako?" kita, Nanay, Nanay, ano nga po pala ang pangalan nitong si Mister? Para alam natin, anong pangalan nitong Mister na inirereklamo mo po na iniwan kayo at sumama sa ibang babae? Si Marvin Palmiano. Marvin Palmiano. Oh. Opo. Tapos nung buntis po yung babae, umuwi pa yan pala doon, hindi ko alam. Umuwi pala doon sa kapatid niya. Yun ang sinasabihan kong may kinalulukuhan na babae. Hindi sa akin sinasabi. At Okay. sabi sa akin, yung isa niyang kapatid na nag-away kasi sila, kaya yun, nakapagsabi sa akin na ganun daw. Opo, Na- Nanay Maribik, nababanggit nyo na si Mister mo, itong si Marvin, ay meron pong kinalulukuhan ng babae at meron pong naanakan. Mayroon po, may pamilya din po yung babae. O, sigurado ka ba na yung asawa mo, yung ama nitong bata na ipinanganak nitong babae? Yun ang sabi nila, yun ang ama.
Alam po yun ng kapatid niya. Kasi nag-uusap-uusap pa kami dati. Pero hindi nyo naman po nito natanong yung mister mo na kung siya yung ama or tatay nitong bata. Hindi naman siya nagsabi sa akin ako, pero talagang inaamin niya na may anak na siya. Sabi ko sa kanya, masakit ka po sa akin ang ginawa mo, pero alang-alang sa mga anak natin kasi ayaw ko maging broken family. Papatawarin kita, huwag ka nang bumalik sa Bulacan, dito ka na lang magtatrabaho sa Bicol. Sabi ko sa kanya, tapos sabi ko, layuan mo na yung babae. Kung talagang anak mo yon, magbigay ka na lang ng sustento. Okay, Kung Nanay ayaw Maribik. ibigay. Yun po ang sabi ko. Opo, Nanay Alam ko Maribik. yun ng nanay niya. Apo, Nanay Maribik, putulin ulit kita, no? Kasi nababanggit mo na binigyan mo na naman ng pangalawang pagkakataon yung asawa mo, kahit nalaman mo na merong ibang babae, nalaman mong naanakan, pinatawad mo, binigyan mo ng pagkakataon. Pero ngayon, Nanay, dahil inirereklamo mo, dahil naging pabaya itong mister mo, kasi nalaman mong naanakan ng babae, pwede pala itong sampahan, di ba, ng kaso, pwede itong sampahan ng kaso dahil nabuntis ng asawa mo. Nais mo ba bang magsampa ng kaso laban dito sa mister mo dahil sa ginawa niyang panluloko sa'yo? Opo, gusto ko po talaga makakasuhan na lang po silang dalawa kasi alam naman po nila na may pamilya sila, lalo na yung babae. Sinabihan ko na siya sa cellphone kasi tumatawag siya sa asawa ko, hinagaw ko yung cellphone. Sinagot-sagot ko siya, sabi niya sa akin, nagpakilala daw yung asawa ko, binata. Sabi ko, ngayon kako, porket nagpagkilalang binata, todo bigay ka naman. Sabi ko, dapat kako, huwag ka muna magbibigay ng hindi pa pwede. Sabi ko sa kanya, sabi ko, sige, alam mo na ngayon na may asawa yan, layuan mo na. May 3 kaming anak. Sabi ko, kasal kami. So Sabi ibig niya, Nanay Maribik, ikaw pala mismo, nakakasigurado kang may babae si mister dahil ikaw mismo nakakausap mo ito. Opo. Yun, tumpak. So ibig sabihin, hindi na pwedeng ikaila ni mister dahil ikaw mismo nakakausap mo itong babae. Hindi na pwede ikaila. Tapos po, inanuhan pa ako niya ng babae. Sabi ko sa kanya, alam mo nang may asawa. Sige, kung hindi ka titigil dyan sa asawa ko, baka makasuhan kita, ipatulpo kita. Sabi ko, ipapriso kita. Sabi sa akin, sige, ipapriso mo kung kaya mo. Hindi Opo. mo kayang ipapriso. Okay, so hindi mo naman pinatulpo na dahil ipinarating mo dito sa Tabang Ora mismo. Sa inis ko po, nagparapos po ako sa Facebook na sabi Opo. ko. Nanay, ganito po, Nanay, Nanay Maribik. Nanay Maribik, ganito po. Dahil po sa nangyaring ito, gusto po naming malaman, kilala niyo po ba yung babae nito ni mister? Opo, alam ko po yung pangalan. Ano po yung pangalan? Mary Ann. Mary Ann. Apelyido niya sa dalaga, Nares. Tapos yung sa asawa, Nidwa. Mary Ann Nuarez Nidwa. Opo. Tapos po, nung iniwan kami ng asawa ko, talagang hinahanap namin siya. Hanggang sa nahanap ko yung kapatid po niya sa Daraga. Diyan po ngayon sila tumuloy. Yun ang sabi ng kapatid niya, nakituloy doon sa kapatid. Sabi pa sa anak ko, alam ko daw yon, sabi niya. Pero Nanay Maribik, hindi pa naman kayo dumating sa Nanay Maribik, pero hindi naman kayo dumating sa punto na nagkaharap kayo nitong itong pangalan? Marites. Mary Ann? Mary Ann, Mary oo. Ann? Hindi po, kasi nasa Bulacan siya. Nasa Bulacan itong si Mary Ann. Eto, Nanay Maribik, Opo. makinig ka, sinusubukan nating tawagan itong si Mr. mo na si Marvin. Habang hinihintay natin si Mr., dito muna tayo sa kabilang linya na rin ng telepono. Nasa kabilang linya ng telepono ang inyo pong anak na si Mark John. Mark John, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kumusta ka ngayon, Mark John? Okay lang po. Opo, so dahil dito sa ginawa sa inyo ng tatay ninyo, kumusta? Ano yung mga epekto nitong nangyari sa buhay ninyong magkakapatid? Yun na nga po tumigil ako ng ng pag-aaral, ganyan. Kasi tapos ko po kami.
Ikaw ba Mark dyan yung panganay na anak sa magkakapatid? Opo, opo. Opo. So uminto ka ng pag-aaral para lang ay makatulong. Yes po. Oo. Bakit naman dumating sa punto na nagdesisyon kang huminto ng pag-aaral? Hindi po kaya ni mama na nasustendahan kami. Mhm. Oo. Ano ba yung trabaho ng nanay mo? Housekeeper po, nag-aalaga ng bata. Mhm. Pero ito bang tatay mo ay alam na uminto ka ng pag-aaral? Opo. So ano na lang yung sabi ng tatay mo dahil isinakripisyo mo yung pag-aaral mo para lang makatulong sa nanay mo at sa iyong mga kapatid? Wala naman po siyang sinabi sa akin. Basta ang sabi niya sa akin, okay lang daw yan. Tiyaga na lang daw. So hindi man lang kumontra yung tatay mo na wag anak, ipagpatuloy mo yung pag-aaral. Gagawin ko yung lahat para makapagtapos kayo. Yun pa lang, sinabi pa ng tatay mo, okay lang na Sinabi niya yan po dati. Ha? Sinabi niya po yun dati. Dati, pero nag-agree siya na tumigil ka ng pag-aaral. Ano yung trabaho mo ngayon, John? Nag-aakot po ng mga appliances din sa Abenson. So driver at the same time, ano yung tawag yung mga kargador ba? Opo, opo. Eto bang tatay mo nakakausap mo pa rin hanggang sa ngayon? Kagabi po, tumawag siya ng mga 6. Mhm. Ayan, 6. Ano naman yung napag-usapan nyo? Ano yung rason? Bakit tumawag siya sa inyo? Tumawag po siya kasi nalaman niyang parang inakasana siya ni mama. So naalala kayong tawagan ng tatay nyo dahil naalarma siya dahil nagrereklamo na itong nanay nyo? Oo. Okay. May napabanggit yung nanay mo na merong nabuntis itong tatay mo. Alam niyo po ba ito at ano yung reaction mo dito? Opo. So alam niyo na merong nabuntis yung tatay niyo at merong kayong kapatid sa iba. Opo. Ang totoo ngayon yan, ang Facebook account ng kapit niya, siya po yung gumagamit noon dati. Yung Facebook account ng babae, ng tatay mo, yung tatay mo yung gumagamit. Yun po yung ginagamit pang chat sa akin. So yun ay isang patunay talaga na merong ibang babae yung tatay mo. Opo. Magkano naman yung sinasahod mo, Mark John? 300 lang po. 300. So paano mo natutususan yung pangangailangan mo at paano mo nasusuportan yung mga kapatid mo? Sa ngayon po, wala pa po kasi totoo niyan kapon. Kapon lang po ako nagsimula ng trabaho. So kahapon yung first day mo. Opo. Oo. So ilang taon ka na nga, Mark John? 18 po. 18 years old. Sa murang edad, ikaw ay nagtatrabaho na dahil sa kagustuhan na makatulong sa iyong mga kapatid at sa nanay mo. Oo. Gaano ka nagsisisi ka ba na naghinto ka ng pag-aaral para lang makatulong? Opo, para sa akin, malaking kawalan yun eh. Kasi, so malaking kawalan. Siyempre naman, importante na makapagtapos ng pag-aaral. opo, gusto ko pa naman sanang makapagtapos pero hindi po kaya ng budget. Lalo nang talagang sa amin. Oo. Nag-asikaso. Tumigil ka ng pag-aaral, ikaw ba ay nasa kolehiyo na? Tumigil pa ako ng pag-aaral nung pagkatapos po ng grade 12. So senior high. So hindi ka na nakapag-apak ng college. Ano sana yung gusto mong kursong kunin? Ano ba yun? C80 po sana sa doon. Criminology. Opo, criminology. Ayun, so gusto mo maging isang pulis.
Okay. So, tinatawagan pa namin yung tatay mo, Mark Jan, ano? Pero kanina, nakausap siya ng aming staff at desidido siya makipag-usap sa inyo. Pero ngayon, mukhang umatras na. Ito pala yung ugali ng tatay mo, parang atras abante. Di desisyon, tapos biglang babawiin. Ngayon, Mark Jan, kung nakikinig itong tatay mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Bahala na po siya. Ano na lang, tanggapin na lang niya po yung kung ano ang gustong ano ni Ma. Kasi ginawa niya yun. Panindigan niya yung ginawa niya. Mhm. Meron ka bang nararamdamang galit dito sa tatay mo, Mark Jan? Wala po. Wala. So, kumbaga, kung ano yung magiging desisyon ng nanay mo, dun kayo. Kung ano po maging decision ni Mama, yun na lang po yung siguro tama naman po siguro yun eh. Oo. Pero matanong ko lang din, ano ba ang trabaho nitong tatay mo? Construction lang. sa Sabi niya sa akin, sa ginagawang mga kanal. Isang construction worker, okay? So, ngayon, wala na ni singkong duling na ibinibigay sa inyo para masustentuhan kayong magkakapatid? Wala po. So, ganun na lang natitiis ng tatay nyo kayong magkakapatid. Sige, balikan ko muna si nanay. Nanay, magandang hapon sa muli, Nanay Maribik. Nay, magandang hapon. Apo. Nay, napakinggan niyo po yung hinaing ng anak po ninyong si Mark Jan na talagang hirap po ngayon sa sitwasyon niya dahil tumigil po siya ng pag-aaral para naman makatulong po sa inyo. Nagtatrabaho po siya para makatulong sa mga kapatid niya. Ngayon po, Nanay, sabi ni Mark Jan, kung ano daw po yung magiging desisyon nyo, doon po din po sila. Ulitin ko po, Nanay, ano po yung gusto nyong mangyari? Ang gusto ko po mangyari, madam, kasi matagal ko nang gustong mangyari sa kanila. Kasuhan na lang po silang dalawa kasi wala po akong maasahan sa mga magiging pangako nila. Kasi siya na lang po mismo ang umuwi ng probinsya. Pumunta siya sa barangay namin na siya na mag-arap kami, nag-usap kami. Sabi ko, doon tayo sa DSWD magharap para mayroon tayong kasulatan sa DSWD mismo na magapirma ka na ikaw magbibigay ng tamang sustento. Pero ang sabi niya po, babalik na niya ako sa trabaho. Talagang hindi siya humarap po ng kinalunisan kasi humarap po siya araw ng Biyernes yata yon, September 10 po yon. 2021 yata yon. Opo. So, ibig sabihin po nito, Nanay Maribik, Umalis po siya. opo, Nanay Maribik, ibig sabihin, nais po sana ninyo magkaroon ng formal na pag-uusap sa harap po ng DSWD. Kaya lang, hindi po Opo. nangyari. Ginawa ko po lahat no paraan para magharap kami ng maayos na makipagharap siya na para sa mga anak lang namin. Hanggang sa pumunta po ako sa barangay nila sa Mali po, pinapunta yung nanay niya kasi umuwi pala siya. Hindi man sa akin sinabi na umuwi, pero nagsabi na ako sa nanay niya na pag umuwi ka ko si Marvin, sabihan niyo ko kasi gusto ko magkaharap kami na para sa mga anak, magpirma na lang na kung magkano ang aabutin sa pagbigay niya kasi wala na akong habol sa kanya. Opo. Hindi na ako makikipagbalikan sa kanya para na lang sa mga anak, sustento lang po Opo. ang hiniing ko sa kanya dati. Eto, Pero Nanay, hindi makinig po niya kayo, Nanay ginawa. Maribik, dahil ang kagustuhan ninyo po ay mabigyan ng tamang sustento ang inyo pong anak. Eto po, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer ng Department of Social Welfare and Development, Region 5. Magandang hapon po, Ma'am Vicky. Sige po, marina hapon po sa Gabos. Apo, pakitagalog na lang po, Ma'am. Ma'am, ano po ba yung maaari nating maitulong dito po kay Mrs. Maribik? Dahil yung kanya pong mister ay hindi po nagbibigay ng sustento sa kanila pong mga anak. Sige po, ma'am.
Syempre po unang-una, hindi po kami makakapagbigay ng as in, definite, or ito ang pinakasolusyon sa kung anong problema po meron siya. Kasi syempre po unang-una, pag-uusap po ang kailangan. Pangalawa po, kung meron na po ba silang pag-uusap dati na kung saan man pong venue yun? Hindi daw po And, hindi daw po Ma'am Marivic na tuloy dahil sa kagustuhan po ni Mrs. Marivic na mag-usap sila, pero ito pong si Marvin ay hindi daw po nakikipagharap. Sige po. So, yan naman po ay nasa inyo pong pag-uusap. And kung sakali po na talagang gusto nyo na magreklamo, pwede naman po kayong magtanong sa ating mga legal na mga opisyalis po. Meron po tayong sa Public Attorney's Office or kahit sa Prosecutor's Office para po mabigyan po kayo ng tamang guide. Ano po yung pasunod-sunod kung kayo po ay magdedesisyon na kayo po ay magtitake ng legal na action kontra po sa kanyang asawa. Kasi po kami personally, ako po personally, hindi po ako abogado, so hindi ko po masyadong kabisado yung legal na proseso. Kaya po kami po, ini-encourage din po namin yung mga ganito pong pagkakataon or ganito pong mga kaso na kung legal po ang ating usapin, mas doon po tayo sa nakakaintindi and sila po yung mga abogado po natin. Apo. Ma'am Vicky, sa ating pong pakikipag-usap kay Miss Marivic, kay may nanay, ramdam po natin yung epekto na ginawa po sa kanya ng kanyang mister at nauwi pa po sa pagkakabuntis ng kabet nito. So ano po ba yung maaari nating maitulong? Maaari po ba itong tulungan natin sa pagsasampa po ng kaso dahil apektado po psychologically, physically, and emotionally ito pong si Miss Marivic? Opo, madam, wala naman pong hahadlang po sa kanya na pumunta po siya sa opisina ng ating lokal na Social Welfare and Development Office kasi po ay alam naman po nila yon kung paano po yung proseso para po matulungan po si nanay. So kung sa ginubatan, si Madam Duran po ang nandyan, so pwede po siyang pumunta doon para makahingi po siya ng tulong kung ano po ang mga susunod na hakbang na pwede niya pong gawin patungkol po sa problema niya ngayon. Opo. Ma'am, kasi ang nagrereklamo ngayon, ito pong si nanay, at the same time yung mga anak po apektado din po dahil sa pinagagawa po ng tatay nila. Ito po ba pwede pong magsampa din, separate po yung nanay at ito pong anak dahil emotionally at mentally po parang naabuso po yung karapatan ng mga bata? Opo, sabi ko po kanina, pwede po silang dumulog sa tanggapan ng PAW or ng Prosecutor's Office. Sabay na din po nila yan na pwedeng may tanong para po sabay-sabayan isahang pagbigay po sa kanila ng payo patungkol po sa mga legal na aksyon na pwede po nilang gawin. Opo. With that po, Ma'am Vicky, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa DSWD Region 5. Okay, sige po, salamat din po. Opo. So, balikan natin si Nanay Marivic. Nanay? Oo. Napakinggan niyo po si Ma'am Vicky. Opo, gagawin po natin yung lahat. Kung hindi po makipag-usap sa inyo si tatay sa pangalawang pagkakataon, meron po kayong desisyon, maaari po kayong magdesisyon na magsampa na ng kaso sa tulong po ng PAW office. At syempre, andyan din po yung MSWD para po ay tulungan po kayo sa mga usaping pong ito. Apo. So, wag po kayong mag-alala dahil sasamahan po kayo ng aming team sa opisina po ng MSWD at WCPD para naman po ay makapagsampa kayo ng formal na reklamo laban po dito kay Marvin. Opo. Meron po ba kayong gustong sabihin dito po sa dati niyong asawa, dati niyong mister na si Marvin? Sabihin ko po sa kanya, sana mabigyan ng yung ginawa nilang kasalanan sa amin sa pangluloko. Gusto ko talagang mapriso sila kung pwede mapriso kasi kasal kami. Linoko niya kami. Alam po yun ng kapatid ng kabit niya kasi pumunta ako. Dala-dala ko yung picture nila. Tinanong ko pa yung kapatid niya. Sabi ko, kilala niyo po to. Kapatid mo po to. Oo, niya. Ayun ang sabi sa akin, kapatid niya. Tapos sabi ko,
Ngayon po, alam niyo po na ako ang asawa ng kinakasama ng kapatid niyo. Opo. Sabi ko, wala nang problema sa akin kung sila ang magsama. Basta magbigay lang ng sustento. Pero hindi po sila bigay ng tama. Kung kailan lang gusto, pinipilit pa ng anak ko. Opo. So, Mama Ribic, so yun po, no? Yung una, umiling ka ng tamang sustento pero hindi pa rin kayo napagbigyan. Kaya ngayon, ang decision mo ay magsasampa ka na ng kaso. Mahilig pala itong si Marvin sa letter M, Maribic, Mary Ann, di ba? So, Mrs., sige po, sasamahan po kayo ng aming team para kayo po ay formal na makapagsampa ng kaso laban dito kay Marvin. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo, hinaing ng isang mister para sa kanyang misis na hirap sa sitwasyon dulot ng pagkakastroke nito. Ora mismong tutugunan yan, live mula sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa Barangay Baliwag, Beho, Minalaba, Camarines Sur. At mula naman sa ating satellite office sa Partido Camarines Sur, hinaing ng isang anak na itinakwil umano ng sariling ama dahil wala na raw itong pakinabang. Ang buong kwento niyan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, hasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaman, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat, ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa
Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Sa pagbisita ng aming team sa Minalaba, Camarines Sur, mag-asawa na pagsasaka ang hanap buhay mula noon pa ang aming nakilala. Sila Nanay Josephine at Tatay Elmer ay may 9 na anak ngunit hirap pa rin sa kanilang buhay lalo na't nang atakihin ng stroke si Nanay Josephine. Ang kanilang nakakaantig na kwento, panoorin po natin ito. Paano mag-apon kayo ko? Di naman makaapon. Ika nga nila, magtanim ay hindi biro. Maghapon ba namang nakayuko, di man lang makaupo at hindi man lang makatayo. Ngunit, paano kung sa isang iglap ay lubusan ka na ngang hindi makatayo? Sa Sitio Baliwag, Minalaba, Camarines Sur, dinayo ng aming team ang lubak-lubak at masikip na daan patungo sa bahay ng isang pamilyang magsasaka. Halos 3 dekada na sila Nanay Josephine at Tatay Elmer bilang isang magsasaka. So, bala dito po ang bahay ko. Bali ilan? Ayun. Nanay Josie! Hello po! Nakakapagsalita na din ng dati hindi. Good morning po. Good morning. Asan po nanay yung mga anak niyo po? Nandyan. Sino po yung andyan? Yung asawa ko. Kaming duba. Kaming duba lang. Yan, nila. Ate ko. Ayan pa magagam. Ito po mga bahay ng anak niyo. Oo. Ito mo yung bahay nila. Kanila magagam. Dito po kayong mag-asawa. Pwede po tayo nanay pumasok sa bahay po niya. Si Tatay Elmer na lang ang kasakasama ni Nanay Josephine sa kanilang munting tahanan. Siyam ang kanilang anak, ngunit mayroon na itong kanya-kanyang pamilya. Alam mo ba nanay yung pangalan niyo? Josephine. Ako. Apurado. Ilan po yung anak niyo? 24. 24? Siyam, oo. Ang alam ko nanay siyam lang. Siyam, yung anak kong kanan. Yung ampun ko. Meron ka pa nanay ampun? Mayroon. Ilan po tatay yung anak po na pinagkalog po sa inyong mag-asawa? Siya. So, asa na po sila ngayon? Dalaw sa Manila. Nandito ko lang, 2. Yung isa ko malayo mo dito, noon sa Bayatan, doon nagka-pangasawa. Mabuti kung mga lalaki sa, nandito lang yun. So, ilang beses lang po sila bumisita po dito siya? Ay pagkakulit ko ni mama niya, sa BMC, nagsurong ko mga 3 araw. Siyempre may pamilya, may mga aking mga rin. Uwi ang gila. So, madalas po tatay, ikaw talaga yung Oo. palaging kasama niya? Kasi akong buhay na, akong asawa niya.
Araw-gabi pirmi kong guys. Kuya niya. At sa hindi inaasahang pangyayari sa kanilang buhay mag-asawa, ay inatake ng stroke si Nanay Josephine. At madalas na rin daw siyang magalit o mairita. At sa tuwing hindi nasusunod ang gusto, ay sumisigaw at nagwawala na parang bata. Tatay, pwede niyo po sa akin maikwento kasi nalaman ko po na pumunta daw po si nanay sa Caloocan. Ano po yung ginawa niyo sa Caloocan? Wala, pumunta lang kami doon sa anak. Hindi naman makapunta dito, kami na lang po napunta doon. Tapos pag isang simana namin, sabi niya, uwi na nga kami dito sa Bicol. Kasi di daw siya nakakapag lakad-lakad. Permi lang kami doon sa bahay, mainay. Sa daw sa Manila, dukot-dukot yung mga bahay. Hindi, tinugutan naman kami. Uwi na kami dito sa amin, sa probinsya. Pagdating mo dito, kinaagahan. Inatake. May nakita ako nanay na dumudugo. Dito Oo. po sa Kaya ganun ba? Ito na lang yung Ako dito. Oo. Madugo yan. Kasi yung ulo ko baka mapak. Paano nanay kapag tumama yung ulo mo, hindi ka ba natatakot? Hindi. Kasi kinanak ko yung bilog nabasag. Gananin ko yung ulo ko nabasag yung bilog. Minsan po ba nanay, matigas yung ulo. nasaktan niyo din po sa akin? Oo. Ganun. And kanina din po tatay, napansin ko po kay nanay na nagkasugat po siya dahil po sa paggapang niya sa Cecilia. Oo, gusto siya maglabas. Wala pang wheelchair. Ano po yun tatay? Araw-araw po siyang gumagapang? Ay, hindi. Hindi naman. Minsan lang? Oo. Pero yun po tatay sa minsan palagi po siyang nasusugatan. Pag nasusugatan siya kung nakakatama yung sa tagat. Pero minsan po tatay, nakatama na po ba yung ulo niya? Hindi pa. Dinidipintan niya man yung pagkaganon niya. Subok niyang pa, kaya niyang ulo niya. Matimpla ng kape. Dahil sa kahirapan, madalas, kape ni lamang raw ang iniinom ni Nanay Josephine. Inuwi naman eh. Ano yun nanay? Kape? Kape? Kape. Iniinom mo sa araw-araw? Nakakailang baso ka nanay sa nakakailang Lima. baso ka? Sa isang araw? Oo. Bakit nanay? Mayroon naman yung kape naman eh. Bakit ganun po kalakas nanay? O ganun. Maski kaya kanubin pa, talagang ganyan, maski hindi pa kami asawa. Pumupunta siya sa, kung dalaga pa siya pumupunta sa palayan, inom na siyang kape. O pag kakain, inom naman siyang kape. Kung maski dahil niya, kaya siya kumain. At dahil may kalayuan ang kanilang lugar sa syudad, hindi madaling maidala sa doktor si Nanay Josephine. Kaya naman, mas pinili ni Tatay Elmer na sa albularyo na lamang magpagamot. Nagsisanib para pangadian katong mga gamot. Yun na yan, sakot ngayon, napapagsalita na siya. So, bali, nag-ilang balik po siya sa albularyo? Apat. Gaano kayo tatay mas naniniwala na mas gagaling si nanay sa albularyo kung para sa doktor? Ay kasi yung pagpunta mi doon, 2 beses pa lang, pag-tugar-tulo. Dati. Kanina to nanay na wheelchair na gamit ko po? Bandong. Iniram Inirami lang. Saan po? Kay Mari Bandong. Pinsan niya. Bakit wala po siyang Emma. sarilingan? Edgar.
Nung mga panahon po tatay na wala pa po siyang wheelchair, ang sabi niyo din po yung wheelchair is hiniram niyo Oo. po sa paano po siya gumalaw sa loob. Ay kinukunyang ko, inakbay. Kasi hindi ko naman kayang mag-isa. Mumurin ako dyan na wala kaming wheelchair. Kung sabi yung pinsan ko, meron sila, kaya hiniram ko. Buti na lang tatay, pinahiram po sa inyo ng wheelchair. Oo, kasi pinsan buo kumain. Bali, ilang taon na po yan na wheelchair na sa inyo? Ay, simana pa lang yan. Paano po tatay kapag kinuha na po yan? O di wala. Balik po sa normal Oo. po nanay na. Bumuti ko dyan kung may nire-wheelchair sa pag malabas, upo lang siya doon, itutulak ko na lang. Pupunta niya sa igdaan, papapayan ko lang sa wheelchair, hindi ko na, permit naka-wheelchair na lang. Paglalabas niya, nasa wheelchair na. Kumbaga, medyo magaan po para sa Oo. inyo. Oo, sabi ko nga ng asawa ko, lumaban lang na maglaban. Nanay, sabi ni tatay, magaling ka daw. Mapagaling talaga na anak ko. Kubawa naman. Oo, kasi pag di ka magpagaling, kawawa naman yung mga anak mo, sa yung apo. Oo. Anak mo ko. Hindi na mag-ibig. Maraming kilab. Mga Oo, siyempre, masakit sa loob. Sakit sa damdamin. Sakit baga. Ano, kahit magkalayo kami, hindi kami ibanan. Habang buhay kami magsasunod. Ayan na. Siyempre, mahal na mahal kasi asawa ko, wala naman iba niyang mamahalin, pero may hirutang na lang. Sabi ko, no. Sabi ko, sinumpaan ko sa pagkasal sa atin, ikaw sana. Hindi naman ko kumukuha ng iba't habang buhay pa, ikaw lang mamahalin ko. Yan lang yan. Sa sitwasyon ng mag-asawang Elmer at Josephine na nakatira malayo sa syudad, hindi maikakailang mahihirapan ang sinumang nasa kalagayan nila. At madalas, ang pangunahing problema pa ng mga pamilyang tulad nila Elmer ay ang kawalan ng akses na makapagpatingin sa doktor sa kahit na anumang oras na iyong loloobin. Dahil sa mga ganitong problema, ang Ako Bicol Party List ay ora mismong tumugon at bumuo ng isang proyektong walang ibang hangarin kundi ay makapagbigay ng pangunahing tulong sa ating mga kababayang tulad nila Elmer at Josephine. Ito ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na mula noon pa ay walang sawang dumadayo sa iba't ibang barangay upang bigyang prioridad ang pangangailangan ng ating mga kapuspalad na kababayan. Ayan mga ka-aksyon, kinilig ako kay Tatay Elmer at Nanay Josephine. Tunay nga ang kanilang pagmamahalan. At dahil sa sitwasyong ibinahagi sa atin ng mag-asawa, live ngayon sila Tatay Elmer at Nanay Josephine sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List sa Baliwag, Beho Elementary School, dyan sa Minalaba, Camarines Sur. Kasama si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon po dyan sa inyo. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem. Ayan, kasama mo ngayon si Tatay Elmer at si Nanay Josephine. Unahin ko munang kausapin etong si Tatay Elmer. Tatay Elmer, magandang hapon po. Oh, Hello, Tay. Magandang hapon. kumusta? Eto, Tay. Mabuti naman po. Kayo po, Tatay. Kumusta po? Buti naman. Opo, Tay. Kilig na kilig po kami, Tatay, sa istorya po ng buhay ninyo ni Nanay Josephine, kung paano nyo po siya inaasikaso at minamahal. Salamat po, Tatay, dahil isa po kayo sa nakikita namin na may tunay na pagmamahal sa kanya pong kabiyak. So, Tatay, ngayon po, kumusta po yung pakiramdam nyo? At ito pong si Nanay Josephine, kumusta rin po?
Napabuti naman po. Napasalamat din sa ako Bicol. Opo. May nagkabang po sa Muyang. Opo. So ngayon po tatay, ano po yung hiling po ninyo para naman makatulong po kami kay Nanay Josephine? Sabi ko, dapat matulungan mong kami. Opo. Hirap-hirap na kami. Opo, tatay. So pumunta po kayo dyan, tatay, sa Tarabangan Caravan. Ano po ba yung naibigay sa inyong serbisyo ng Ako Bicol Party List dyan? Oh, hindi pa mamakalam. Kung lang ibibigay. Ayun, so hindi nyo pa po alam. Pero alam nyo po, tatay, na merong ibibigay. Oo, hindi. Ako hindi pa. Okay. So eto tatay, para malaman nyo na po kung ano po yung tulong na ibibigay po sa inyo at kay Nanay Josephine, balikan ko si Sir Gerson. Sir Gerson, magandang hapon sa muli. Magandang hapon naman po, Ma'am Ren. Opo. So, Sir Gerson, ayan si tatay. Nasaksihan natin yung kwento ng kanilang pag-iibigan, yung kwento ni Nanay Josephine. Ano po ba yung maaring matanggap na tulong ni Nanay Josephine mula sa Tarabangan Caravan Project ng Ako Bicol Party List? Dahil ang alam ni Tatay Elmer ay merong ibibigay yung Ako Bicol Party List para sa kanila. Opo, ang isa sa may bibigay ng Ako Bicol Party List, lalong-lalo na dito sa Tarabangan, nakapa-check up silang mag-asawa, then nabigyan po ng gamot, and may ibibigay pa po ang Ako Bicol, yung request ng wheelchair. Ibibigay po yun ng Ako Bicol ora mismo po. So, ibig sabihin, Sir Gerson, yung ginagamit ni Nanay na wheelchair ay papalitan na ng bago ng Ako Bicol Party List. Papasok na kami, ha? Opo, papalitan na po dahil hiniram lang po nila itong wheelchair nila, kaya papalitan mismo ng Ako Bicol. Opo. So, ayan. So, babaguhan, bibigyan ng mas bago itong si Nanay Josephine ng wheelchair. Dala ninyo na ba? Andiyan na ba? May ibibigay ba sa kanila ngayon mismo yung bagong wheelchair ni Nanay Josephine? Opo, nandito na po. Makikita na po natin. Then, may mga iba pa pong ibibigay, lalong-lalo na itong mga kapartner ng Ako Bicol. Karagdagan po itong may bibigay sa kanila. Ayan, so yan ba yung nasa gitna? Yan yung bagong wheelchair? Opo. Oh, at yan Ito mga na po, nasa ibabaw? sa harapan. O yan bang mga nasa ibabaw ng wheelchair ay sa kanila din? Ibibigay ninyo? Opo. Sa kanila po yan, Ma'am Rem. Ayan, yung wheelchair mula sa Ako Bicol Party List at yung mga grocery ay mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. So Ora mismo din na matatanggap nila at maiuwi nila yan sa kanilang bahay, Sir Gerson. Opo. Okay. Gusto ko nang makita na paupuin na si Nanay Josephine dyan sa bagong wheelchair para naman maramdaman niya na nasa bagong wheelchair na siya nakaupo. Pwede ba? Papaupuin natin pa. Pwede po. Ayun, Para sige, po Sir Gerson. subukan Ilipat, na po niya ang ibaba wheelchair. yung mga nasa ibabaw ng wheelchair at paupuin si Nanay Josephine sa bagong wheelchair. Opo. Tulungan nyo na. Ayan, nakikita ko si Nanay Josephine. Gustong-gusto niya nang lumipat dyan sa bagong wheelchair. Tingnan mo, tatayo na si Nanay Josephine. Ayan, sige. Tulungan nyo na. Naiiyak na si Nanay Josephine. Nang problema na si Sir Gerson kung paano. Ayan, tulungan nyo na. Ayan. Yan yung mga masisipag naming staff dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan sila, tulong-tulong na sila sa paglilipat kay Nanay Josephine sa bagong wheelchair nito. Ayan. Naka-eco bag yung food pack. Ayan, lilipat na si Nanay Josephine. Tatayo na, excited na. Grabing excitement na ang nararamdaman ni Nanay Josephine. Tulungan tulungan nyo na. Ayan, tumayo na si Nanay Josephine.
Yan mga ka-aksyon yung sinasabi na ang ibinibigay ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo ay talagang masisiyahan yung ating mga benepisyaryo. Ayan! O, tatay, dyan ka na po Yan maupo po. sa lumang wheelchair. Oh. Hello, Nanay Josephine! Kaway-kaway! Oh, naka-L. Sabi ni Nanay, laban lang. Laban sa buhay. Ayan. Hello. Oh. Ayan. Hello. Oh, kumusta Nanay Josephine? Ano po yung pakiramdam nyo? Pwede ba, Mabuti tatay, naman. makausap ko si Nanay Josephine? Tanungin nyo na lang po, Tatay Elmer, ano po yung pakiramdam ni Nanay Josephine na siya po ay nakaupo na sa bagong wheelchair? Mabuti naman. Mabuti naman. Okay. Oh, wow! Hinahaplos niya na Nanay Josephine. Oh, hinahaplos ni Nanay Josephine yung kanyang wheelchair. Okay. So, Sir Gerson, ano pa ba yung tulong na maaring matanggap ng mag-asawang ito? Yung mga laboratory test ni Nanay Josephine, sagot din ba ng Ako Bicol Party List? Hello, Sir Gerson. Ano po, bali po bukas babalik po sila for laboratory. Ayon. So maliwanag yan na hindi Baila- lang nagtatapos yung tulong ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo dyan sa pagbibigay ng wheelchair, kundi yung laboratory test pa na gagawin kay Nanay bukas ay sagot din ng Ako Bicol Party List. Opo, sagot din ng Ako Bicol. Bali po kasi kailangan yung mag-fasting. Opo, si Tatay, nandun na si Tatay sa gitna. Pero maraming salamat, Sir Gerson. Mabuhay kayo dyan sa Camarines Sur at patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat din po. Okay, mga ka-aksyon, samantala mula naman sa ating satellite office sa Partido Camarines Sur, dumulog sa ating programa si Leticia Condat. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapitbahay na si Joel Paat na pinalayas ng kanyang ama matapos daw magkaroon lamang ito ng alitan at pagsabihan ng masakit na salita tulad ng wala na raw itong pakinabang. Ayan, masakit yun. Magandang hapon po sa inyo, Leticia. Leticia, magandang hapon. Ayan, makiano muna at nag-feedback, nag-feedback. Ayan mga ka-aksyon, ito pong Biyernes na ito ay marami po tayong istorya at marami po tayong tutulungan at matutulungan. Yan po ang obheto ng Ako Bicol Party List na lahat ng ating mga kababayang nangangailangan ay mabigyan ng tulong at aksyon agad-agad. Okay, balikan natin. Magandang hapon po sa muli. Okay. Si Joel ito. Joel? Apo. Sir, pwede nyo po bang, patayin nyo po muna yung monitor po ninyo at nag-feedback po tayo? Hello po. Wala nang sound. Tatay Joel, magandang hapon po. Hello po. Ayun. Apo. Tatay, alam nyo ba kung bakit nasabi itong masasakit na salita po sa inyo? Dahil po, ma'am, hindi na pa ako makapagtrabaho. Apo. So, sige tatay, at medyo nag-feedback po talaga. Balikan po namin kayo, para tayo po ay magkaintindihan. Ayusin po muna namin ang inyo pong linya. Ayan mga ka-aksyon, grabe itong Ako Bicol, pang ilang tarabangan na ba itong nagawa ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan? If I'm not mistaken, 19. Pang-19 na po itong tarabangan karaban ng Ako Bicol Party List at patuloy na magbibigay tulong in terms of medical sa ating mga kababayan. So ayan, inaayos lang po mga ka-aksyon, ito pong linya ng telepono ni Joel. So yan, balikan natin yung tarabangan karaban. Yan, patuloy pa rin na ginaganap doon sa Minalaba, Camarines Sur. Andyan yung mga partners natin, mga sponsors. Ayan, yung Ifgate Salon na patuloy na nagbibigay ng libreng gupet sa ating mga kababayan. Yang mga, ayan ang mga nagbibigay serbisyo. Ayan po ay mga certified hairstylist. Ayan, may mga bata, matatanda. Libre din po yung mga mesahe.
para naman maging relax itong ating mga kababayan doon. Alam nyo, yung masahe ngayon mga ka-aksyon ay talagang pricey na din. Kung wala kang pera, hindi ka makapag-avail ng masahe. Kaya yung Ako Bicol Party List ay nagbibigay ng libreng check-up, libreng masahe. Ayan, may mga libre pang pagkain para naman hindi magutom yung mga dumadalo at humingi ng tulong medikal doon sa Minalaba, Camarines Sur. Partners natin dyan ang Gardenia Philippines at ang Tanchuling General Hospital. Maraming salamat sa mga doctors ng Tanchuling General Hospital. May mga libreng gamot na ibinibigay sa ating mga kababayan. Sa may mga celebrate po ng birthdays today, happy birthday po sa inyo. At belated happy birthday kay Donna Rodrigueza, ang aming researcher dito. At ngayong araw ay birthday din ng aming staff sa SOCMED na si Ian. Ayan, Ian, happy birthday sa iyo. Ayan, happy birthday. Sa iyo ang inumin, sa iyo ang pulutan. Ayan, hiling po namin na magkaroon ng mahabang buhay at masayang buhay ang may mga nagsa-celebrate ng birthdays today. Ayun, so okay na ba? Mukhang hindi na okay yung linya, no? Si Tatay Joel, balikan natin si Tatay Joel. Ayan na, okay na. Tatay Joel, magandang hapon. Magandang hapon po. Ayun, mas malinaw po, Tatay. Maraming salamat po. Ano? Tatay, tanong ko lang po, ano po yung reaksyon nyo dito? Dahil sabi nyo po ay kayo po ay pinagsabihan ng mga sakit na salita. Kasi po, ma'am, hindi na po ako makapagtrabaho. Nag-kopra po ako sa bukid namin. Na-aksidente po ako. Na daganan po ako ng kahoy yung binti ko. Yung sa may paa. So, hindi na po kayo nakapagtrabaho dahil sa nangyari na? Opo, naputol ko yung buto ng paa ko. Opo. So paano nyo po natutususan yung mga pangangailangan nyo po ngayon? Gawa ng ganyan pong meron po kayong iniindang kapansanan. Hello po, Tay. Hello po. Opo. Opo. Nagpi-feedback talaga? Opo. Okay. So, nagfe-feedback talaga, no? Hindi tayo nagkakaintindihan nito. Ganito na lang po, Tatay Joel, ano? Ang problema nyo po ay matulungan po kayo patungkol po sa inyong hinaing. Medyo nagfe-feedback talaga. Tatay, makinig na lang po kayo, Tatay Joel, ano? Ora mismo po kaming tutugon po sa inyong pangangailangan. Ang Ako Bicol Party List po ay handa pong magbigay po sa inyo ng tulong. So, itinatawag na natin po ito sa Ako Bicol Party List para naman po ay ora mismo po kayong matugunan. Huwag po kayong mag-alala, Tatay Joel, dahil ang Ako Bicol ay handa pong tumulong po sa inyo. Ayan. Tatay, napakinggan niyo po ako, Tatay Joel, ang inyo pong kahilingan na tulong medikal mula po sa Ako Bicol Party List at sa aming pong programa ay tutugunan po kayo ng Ako Bicol Party List. Wala. Okay. Si Sir Norby ba nandyan sa linya ng telepono? Apo, so ikaw na lang, Sir Norby, idedirekta ko na sa inyo itong tulong na hinihingi ni Sir Joel. Matutulungan ba natin ito, Sir Norby, si Tatay Joel? Opo, nakita naman po natin yung istorya ni tatay, so sa pagka-aksidente po ng paa niya. So kinakailangan po talaga, kasi nakita ko naman po talaga, ma'am, sa picture, medyo may damage sa yung kanyang hita. So kinakailangan po talaga maagapan din naman yun, kasi baka kung saan pa po humantong yung tawag nito, hindi yung mapabayaan po kanyang tawag nito na damage na paa. Tulungan po agad natin yan kung kinakailangan po, may guide natin sa BMC, guide po natin at makakuha po ng gamot or ng stainless. Ang alam ko po mag-stainless po yata. Ayun. So ang stainless ay maaring sagutin or sure na nasasagutin ng Ako Bicol Party List, including yung mga gamot na kakailanganin ni Tatay Joel. Opo, pagdating po sa gamot, masasagot naman po natin agad. Doon naman po sa stainless, mayroon pong quotation ito po, Ma'am Remy. Gagawin lang po natin, pagpunta po doon sa BMC, magkakaroon po ito ng referral or request for
stainless po. Then pupunta naman po doon sa tawag nito, yun pong contractor ng stainless. Din na naman po yun. Ibig sabihin parang opisina lang po yun or clinic. Doon po magsasagawa ng quotation po para sa stainless. Pag mayroon na pong kopya noon, kailangan po makita natin ng Ako Bicol para naman po ma-assess natin kung hanggang saan po tayo tutulong doon sa amount. Kung kinakailangan pong kaya naman pong bayaran lahat, babayaran. Pero kung hindi naman po, mayroon pa naman po tayong backup dyan na pwedeng gawin. Let's say po sa DSWD or kung yung AIP natin. Pero rin po yan. Basta po ang i-assure lang natin po sa ating pasyente, tutulong po ang Ako Bicol. Huwag po mag-alala sa abot po ng mga kaya. Opo, kasi nakita natin, Sir Norby, talagang hirap din po sila sa buhay. Kaya ang Ako Bicol ay kanilang inaasahan. Kaya sa inyong sa ating pag-uusap, sinigurado mo na makakatulong yung Ako Bicol Party List sa pangangailangan ni Tatay Joel. With that, Sir Norby, maraming salamat. Opo, maraming salamat po, Ma'am Renet. Maraming salamat po sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Sa ngalan po ng Ako Bicol Party List. Salamat po sa inyong lahat. Okay. Si Sir Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 yan ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong magtungo at humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City, tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan, mga ka-aksyon. Mari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube, Instagram at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.